Okay, once again, mga participants taon siya niya ni Pagkamila Parade. Alam din ay torch due ito Centennial Harbor to stage before the due umuwi hichi BCL. Again, mga participants taon ay ni Pagkamila Parade. Nice. Inilah saya kedua tiga dari high score dua nih. Jadi dia sudah ada Yung mga ganitong normal ng noon, parang pre-present na lang ngayon. Kasi wala na. Para hindi mawala. Hindi na alam ng mga kabataan.
Yes. Yes. Check, check. Hey, so. Dati niya mabuhay. Pero ano nila punta? Jadi Olot dia katanya doon tunjuk ni Olot. Tiga hari itu ni Taap. Dia punya rumah ini network. Oops. Ay, nagandang advice.